Yo, so yun, what's up YouTube, what's up everyone, what's up Palaka. So, punta tayo ngayon sa kaibigan ko today. Di-deliver natin yung bigas, ayun no. So, busy sila, nag-embed sila lahat. So, let's go. So yun, kasama ko si Jojo, pumunta kami sa bahay. Actually, nanggaling ako kala Billy, hindi ko lang nakita kanina. Hindi ko lang napakita kanina. Diba, Jo? Alright. Mabalik na kami dun. Grabe sakripisyo ngayon, no? Sa Valenzuela, ano kakaiba? Ayun, parating na kami kila Billy. Oh, diba? Pasok tayo sa bahay nila. Sa kanilang humble home. Yes. Medyo okay lang yan. Hindi naman nila alam yung sitwasyon natin ngayon. Diba? Axie Infinity. Seryoso. May time yan, diba? Gago, hindi kayo mabubusog yan. Mamamatay ako pag di Ano? focus. Pag? Hindi nag-focus, mamamatay ako. Ba't focus ka lang? Kahit sa talpak, focus lang. Nga pala, kung gusto nyo tumalpak, hanapin nyo lang yung pangalan niya. Bawal yun. Miyembro siya ng ano? Ano Miyembro siya ng League of Assassins. May rep sila oh. Basta. Ewan ko lang kung matigas na yan. Hi. Ay, si Buntis oh. Hi Buntis. Hello. Hello. Ay, inaanak ko. Hi kadali. Hi. Ako nag-uwi. Matigas na? Matigas pa yung ulo ni Jojo sa yelo eh. Kaya guys, medyo madilim. Buksan niya natin yung ilaw. Let's see. Ito ba yung bukasan ng ilaw? Yung mga pulutan, sangyupsal. Merong beef, pork, diba? At maraming lettuce. At isang espesyal na alak para sa espesyal na okasyon. Hindi kung seryoso ka dyan, pare. Yelo lang yan. Parang nakikipagdigma ka pa. Oh, di ba? Hey, Karis. Hi ka kasi. Monto ka na ka. Hi tayo. Dalawa. Tabi tayo. Hi, guys. Ito ba yung tsura mo yan, oh? Ikaw! Ano ka pa? Ano, di ba? Ganun po skip pa. Pang Assassin's Creed yan. Oo. Akala ko sa Dota eh. Magkano yung PC mo, pare? Buo mo? 32. 32 gig. 32 pesos. Victory. Lakas. So, umaya na ulit. Inaantay lang namin yung ibang kasama namin. Wala pa kasi sila. Kaya, see you later. Tayo nga. So, yun. Ito na, ano. Kompleto na kami. Ito na yung pastor namin. Pastor. Nananalangin tayo. Ah, pastor, oh. Magandang umaga ba? Hapon na hapon. Hapon, magandang hapon. Ako po si Dennis na inaangkot ang master kong si Master Tetay. Sa kuha. Salamat po sa iyo. Ito na, kompleto na kami. Ano? Ano, pre? Okay na tayo. Dumating si Dennis, tara na. May chat na. Kompleto na, napicture na. Nakompleto na yung picture, di ba? O, tara na. Effective yata talaga sa Ayan. O ganyan, pre. Huwag mo ini-steady mo eh. Tangi pagka pinost ko to sa Nalitan ko, YouTube, makita ng asawa mo, makikita niya yung ano, po. Tara na. kung paano tayo magsama-sama. Si Dennis eh. Ano siya, Joe? Uwi na kami. Pwede ano man sabi mo, anong message mo sa birthday mo ngayon? Badya, happy birthday ah. Sa mga lipstick na... Ay hindi, mga brad. Ang ina mo, si set Ba't nagsipunta kayo dito? Wala Hindi mga brad, hindi, mga prag, ganito ah. Ito ang may birthday mga brad. Ito ang lockdown daw nila yung ano, i-grab nila lockdown daw nila yung sa Del Monte, may tungko. Anong lugar yun, pre? Sa 9 Waves malapit. Hindi ko, hindi, 8 waves lang. Babe yun ka. 12, gago, kulang tayo. 12. 12 Waves. Yun. Ayaw na. 12 gigs. Tagal namin hinintay. Sabi niya alauna, dito na siya. Alauna. Ano? Ano oras Saan ba? sa ulo? Ano na?
256 na. May mga mix pa yun. 26, diba? Kaya nga, wala na nang ano eh. Wala namang Okay lang kasi- spotted. Kakarating ko lang. Naubusan namin yung pagkain eh. In-order Kasi na dumating. full story. Ayun, no? Nagsidat Ano, yung kami full lang- spotted. Kami naman kasi masasabi ko kasi bumili ka ng pansit ano eh. Taling Lakmi. natin. Rong ano yun? Ha? Romo. Alisin natin itong ano. Hindi, Ano ba itong puti? dinagdagan ng merchandising ng ano yun. Ano itong puti? Ng Puti? merchandising ng pion yun eh. White. Yawa. Gusto mo malaman kung ano yung asul? Blue. Balong. Binago na po Ito, kamusta? Balik ko na. Okay lang yan. Okay lang. Ito, kala ko hindi pupunta itong hype na to eh. Hindi ko Pumunta yan, na-expected eh. basta ganito lang. Pupunta yan, hindi naman yan. Pupunta pag ano, yung tugtugan, hindi pupunta yan. Parang kakat ko na lang yun ha, yung part na Pare yun. ko yan. Pwede mo na kainan ng ganyan yan. Lulutuin pa ba? Wait lang. Anong tawag dyan? Ice cream. Ice cream. Wow. Eh, anong tawag dito? Ninong. Sino yan? Nino. Ang Ninong. Eto. Sino to? Wafu. Ninong Marami yan, din. yan ang ano, yan ang display niya. Yung ano? Meron kaming ice cream. Hindi nyo kayang talunin yung ice cream namin. Napakaganda. Napakaganda ng ice cream. Bumaba si Billy sa Sa taas natin para lahat makita. Okay. Gusto natin ha. Tayo na, may hawak. Sabi ko may hawak ko 6,000. Puta, pagising ko, tayo na, 1,000 na lang. Pare, paano natin? Inumin ha? Yung 4,000, yung bagay namin, tapos 1,000, pinamigay ko sa mga kumangkin ko. Tayo kong marking. Oh, talaga? Sige niya natin, lumalabas yung pera. Pare, sige na. Ako bahala dyan. Wala na. Ah, meron pa yan. Dahan-dahan lang kayo kung magkatagay ha. Magkano? 4,000 pa lang ngayon ko. Sige. Tapos yung 1,000 pinamigay sa oh, sige. Nak, meron kang 500. Binigay ko na sa asawa ko para hindi ko magastos. Tiniti ko na agad. Magi, may utang ka dyan oh. May utang ka dyan oh. Nung nakaraan, di ka nakapunta oh. Nakapagbigay ka dyan oh. Oh, magkano ba utang mo dyan? Hindi pa lang sa'yo? Hindi ka nagbigay dyan. Tama. Nagbigay ba yung wadya? Si Ulolo, kayo no? Walang binigay yan. Ang nagbigay lang ako. Saka to. Ito, di ka mo nakapunta ng ano, December. Teka lang, Brad. Tatapusin natin yung vlog. Okay lang ba? Hindi, post mo na din. Pamilya, pag gano'n lang, bobog na. Hindi, pwede ko naman edit yan eh. Oh, gagawin mo naman. A few moments later. Oh, core daw, mga brad. Usapang ko tayo, usapang ko. Ano daw?
Usapan ko or coordinator. Sino ba itong Ano nakuha mo? O, Ja. Kaway ka naman. Okay lang ba? Sarap, ang sarap. Kaway ka lang. Tapos talaga luto. Ito ang adobong flores, oh. Gana ano? Ay, what's up? Santo ba ko? Kaway pare. Pasando mo na. What's up? Pabawanto ka ng driver ah. Hmm. Sabi mo, Jo? Wala? Mabait lang ako. Tigil nyo na yan. Ito ang kumpare kong si Jojo, mabait na tao, sobrang bait. Shoutout nga pala sa mga nagmumura dyan, katod Nenden. Mag-vlog si Nenden kasi kakat niya yun. To all my supporters, hindi ako nagmumura. Gago! Yung mga ninong lang hindi Wala ko pa. masama magmura pre para sa akin. Wala masama magmura. Basta Bakit? nasa lugar. Ah, sige. Oh, kunyari, bad trip ka. Papamura ka. Parang defense mechanism ng katawan ng tao yun eh. Pag nagmumura ka, mas nakakapag-isip ka ng maayos. Expression. Nabasa ko lang at napanood ko. May lugar ba? Ha? May mura ba yung may lugar ba yung mura? Oh, meron pre. Sa ano, sa Tomas Murato. Sa Tomas Murato. Mura doon oh. Tomas Murato Avenue. Ano ba mura doon, pare? Yung mura doon, yung hindi, yung mura doon malayo. Away. Mga damit. Mga Ano ba? damit. Hindi, walang mura doon eh. Sasabihin mo, wala, ano ba, wala bang mura? Mapapamura ka kasi walang mura kaya mapapamura. Sasabihin mo, wala bang mura dito? Sasabihin mo, pindero, gusto naman mura. Oh. Pumutok sa camera ko. Yung Ano mo? Hindi mo nga na ano eh. Nag-ano eh, yung, alam mo yung pag nag-voice out ka ng ano. Ulitin mo. Na mo! Hindi nagka-choppy yan. Ala ko, advance ako. Kago, wala tayo wala. Mga brad. Saka ano to? Yan din eh. A few moments later. So, yun guys. Pauwi na ako. And masaya yung gabi. Masaya. Napaka-natural. Kwentuhang kasama yung mga magkaibigan. Na-miss ko sila, promise. Ito lang kami ulit nagkaroon ng chance na magkasama-sama. So, naantok na rin naman ako. Dahil, diba? Marami-rami ang ano. Marami-rami rin yung nainom. So, sa mga palakang lasinggero dyan, drink moderately. At kung bago ka sa channel na to, please hit like, subscribe, paki-select ang notification bell sa all para updated ka pa sa mga susunod pa or upcoming videos. Pasensya na ako, medyo matagal bago ko nasundan yung video ko kasi busy, marami kasing ginagawa. Maraming salamat sa lahat ng sumusupport. Shoutout sa mga nakakilala sa akin and babush. See you next time.